Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong pagpapatuloy dito sa ating serye. Ukol sa Diyos, ang ating pong sisikaping pagnilayan ngayon sa saglit ay isang uri ng agnosticismo na tinatawag nating agnosticismo positivista. No? Kapag sinabi pong positivista, hindi lang po ito tumutukoy sa salitang positibo. No? Wala po itong kinalaman sa pagiging positibo sa konteksto ng pandemya, no? Kundi isang pakahulugan sa salitang positibo sa isang sagad na paraan, no? Positivista, positivismo. Ano po ang sinasabi nitong agnosticismong positivista? Ang sinasabi po nito ay ang mga pandama, yung senses na tinatawag natin sa Ingles, ito po yung paningin, pang-amoy, pandinig, panlasa at pandama o touch, no? Ito lang ang sinasabi ng agnosticismong positivista na ang mga pandamang ito lamang ang nag-iisang pinanggagalingan ng ating alam o kaalaman. At walang ibinibigay ang mga pandamang ito na kahit anong impormasyon tungkol sa pag-iral ng Diyos, no? Kaya kumbaga ang pinanghahawakan dito ay yung bang tinatawag na kapag ito ay nakikita ko, okay, merong ganon. Halimbawa, itong ballpen, kita ko may ballpen, okay, may ballpen. Halimbawa, naaamoy ko na may amoy na nilulutong sinigang, no? May sinigang kasi naaamoy ko. O di kaya nalalasahan ko yung sinigang, tamang-tama ang asim. No, may sinigang kasi lasa ko ang sinigang na halimbawa kinain kanina, okay? Halimbawa, narinig ko na may ugong ng makina sa labas, no? Ugong ng tricycle, no? May tricycle kasi kinig ko yung ugong. O halimbawa, hinawakan ko yung ballpen. Okay, may ballpen kasi nahahawakan ko ang ballpen. Ngunit ang lahat ayon sa agnosticismo positivista, ang lahat ng hindi ko makita, lahat ng hindi ko maamoy, ang lahat ng hindi ko malasahan, ang lahat ng hindi ko marinig, ang lahat ng hindi ko mahawakan, no, ay hindi umiiral, no? Hindi saklaw ng aking kaalaman, no? At napakasaklap ng mga consequences, no, o kinahihinatnan ng pagsasabing ito na kumbaga tila ba ang pinanghahawakan lang ng tao sa kaalaman ay ang mikroskopyo, kumbaga, ang magnifying glass halimbawa o kanyang mga pandama. Sapagkat ang katotohanan, napakaraming uri ng kaalaman at napakaraming uri ng paglapit sa kabatirang may Diyos. Pagpalain tayo ng Diyos.